Spit or swallow? Oh. Tilmunin ka no when ito prank. Tilmoni ka. Ampa. Alam mo ito prank. Madam Tonyang. Hi Box! Magandang Tonyang, it's me, Madam Tonyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and for today's vlog, magkakaroon tayo ng question and answer with my mother. So kahapon, nag-post ako sa aking Facebook timeline ng make me choose between two things, at may mga nag-comment, may mga pumatol, at ang quiz dyan, hindi ako ang sasagot, which is my mother. Istorbohin natin siya ngayong araw na to. Ready ka? Sagutin lang Aji ko ah. Sagutin lang Aji. Dati nag-comment dati duwa. Tapos nagpili ka lang no anadjay. Go! Go, start na natin. First question from Patrick Agustin. Career or passion? Career or passion? Career. Apay? Ay, both. May salang nga ron. Career. Career. Ampay? Kasi yung career, hindi mawawala sa'yo. Sabag. While passion, meron din sa'yo. Yan, dahil passion mo nga. Hindi rin maalis. Kaya para sa akin sana, both. Oh, from Jovan Bautista. Pipili or pipiliin? Pipili. Ampay? Mas gusto mo pipili? Pipili. Kasi may pipi. Pipili Kasi, halimbawa may gusto ka. Dapat piliin mo muna Oh. kung magugustuhan mo o hindi. Oh, next. Piliin mo agad-agad. Oh. Ang gulo ng explanation. Next. Mahaba na payat or maliit na mataba? From Jane Paula Andres. Mahaba na payat or maliit na mataba? Maliit na mataba. Based on myself. Oh, next from Mark Leo Cabansag Calderon. Kuya Leo Mayora. Hi Mayora! Minahal mo o minahal ka? Pinahala ko. From Mayora ulit, yung dinamitan mo o yung hinubaran ka? Yung dinamitan ko. Next ulit, pera o bayong? From Mayora ulit. Pera. Oh, from Luis Andrea Briones Lanu. Lights on or lights off? Lights on. Ah? Lights on. Lights on. Wow. Wow. From Crystal Cruz, si Jude or si Jude? Si Jude. Sa akin to, ako sasagot. Yung iba, ako ang sasagot. Yung iba, ikaw. From Natalie Loren Ramil, si Kuya o si Adi? Depende. Pag si Kuya, pag sa ugali, si Kuya. Pag sa galing, si Adi. Next ulit, oh, ikaw sasagot nito ma. From Natalie Loren Ramil ulit. Ilong ko or ilong mo, sabi niya. Anak na mo. Adya agong na, adya agong mo. Agong ni Natalie. What? Kinanong mo? Di agong ni Natalie. Ampay. Kasi mas matamo. Next. Natalie ulit. Kuling East or Kuling West? Siyempre Kuling West, pero ngayon kasi sa Kuling East muna ako nakatira. At sinusulit ko yung bakasyon ko. Okay, next from Jason De Guzman Marquez. Love or friends? Love. Love. From Alaysa Somera Labiano. Jutes na bet mo or ducks na bet na di mo bet? Aji ka no batit nga kayat mo, ngim no dakil met, ngim madjambet nga kayat. Yung maliit na gusto ko. Yung maliit na gusto mo. Yes, Ganon din kay Kuya Lay. Ducks na bet ka or jutes na bet mo? Aji kano ka, dakil nga kayat na ka, win no batit nga kayat mo. yung dakil na kayat ako. Gusto ko. Okay, from Mark Leo ulit. Ang dami kay Kuya Leo. Ducks na friend mo o ducks na bet ng friend mo? Mamili ka lang mo. Tax na bet ko. Ducks na... Lakasan mo boses mo madalangin. Tax na bet ko, syempre, kung mamimili. Dapat ducks. Oo. Jericho o Baldo, hindi maligo o hindi magtututbrush? Hindi maligo. Bakit? Mas maganda yung
maliban mo kaysa yung pagtututras. Ha? Sa akin, Ibig sabihin na dyan, madi ka ba nga agdigos, Ay. no? Madi ka ba nga agtutbrush ang napilimid dyan? Maski kaya't mo agdigos, kaysa madi madik agtutbrush. toothbrush. Ano kaya't mo, madi ka agtutbrush, no? Madi ka nga agdigos. Madik toothbrush. Ay, madik Yucks! Dapat mas importante ang toothbrush kaysa sa ligo. Oo nga. Yucks! O, next. From Mark Hill Bogie. Ipinaglaban mo or ipinaglaban ka? Yung ipinaglaban ako, Bakit? kasi nakaka-proud para sa akin. Diba? Next. From Amidala Anonog. Hotdog or sausage? Sausage. Bakit? Mas masarap yung sausage. Parpigsaangan na kapag boses mo. Madinok mamanghi. Next from Rosel Audrey Batara kay ma'am. Hi ma'am. Siopaw or siomay? Siomay or siopaw? Siopaw. Bakit? Mas masarap, mas malaki pa. O from Sir J.M. Paanyo. Lights on or lights off? Lights on. Lights on talaga, hindi na magbabago. O from Ralph Ramil Cachero. Itlog or hotdog? Itlog. Bakit? Bakit? Basta mas gusto ko yung itlog. Next, from Tristan Querido. Spit or swallow? Tilmunin ka no when ito prank. Ilmoni pa. Ampa. Alam mo yung prank. Hiram-raman Is- ako. Titikal ko lang. Diyos. Spit or swallow mas kaya mo tilmunin. Okay, from Catherine Huaton. Size or performance? Jika kung sukat, eji dakil or no eji laing. Performance, syempre. Performance, size doesn't matter kanya. Ang programang ito ay rated SPG. From Jigson John Ventura. Ibabaw o ilalim? Di nakangato ka kano, wino di nakababa ka. Kangato, syempre. Ay, nabalan sa ito. Mag-proms ka. Iso ti damag na basbasaik lang. Next, from Better Gino Mortel Bangligan. Musician or athlete? Medyo seryoso. Musician. Siyempre, pati ako musician para nagkaka-check kayo. Kasi doon ako mahilig. Next, from Ana Fritzy Gamad. Ginamit o pinaasa? Ginamit ko. Oo. Ginamit. Ginamit. Okay. Ba't mas gusto mo yung ginamit? Nagamit na alangan ng papaasahin mo pa. Next ulit, from Sir J.M. Paanyo. Malambot o matigas? Matigas. Ay, Okay, next. From John Allen Espirito. YouTube or Facebook? Para sa akin, ikaw ang ako ang sasagot dito. Kasi hindi naman siya mahilig sa social media. Ako, YouTube. Kasi sa YouTube, syempre, may nakukuha tayong pera. Kaya pag may advertisement tong video na to, huwag mong i-skip kasi pera yon. Thank you. From Sir J.M. Paanyo ulit. Yung makinis or yung nag-uugat? Makinis. Makinis. Ah. Kaysa yung nag-uugat? Oo. From Aaron Rubianes. Top or bottom? Sa taas daw or sa baba? Tao. Top? Bakit ayaw bottom? Sa baba? Hindi From Danver Salvatierra. From Canada ito. From Canada. Performance or size? Performance. Hindi talaga nagbabago yung performance niya. Okay, next. Malapit na. From Aaron ulit. Love or money? Love. Tatay kwarta. Love ang sinagot ko kanina. Kwarta tatay ti sagot mo. Hindi, anuin mo naman yung Sige, love. money kung walang love. Ikaw. Kanina money ko na. Hindi, love ang sinagot. From Aaron ulit. Love or career? Love. Ha? Love. Kahit may karir ka kung wala kang pagma-love. Ayos ka. Bakal ka no, bantarupan mit ne.
Next, from Hans Olarte. Bassist or guitarist? Shak, sagot ito. Guitarist. Dakdakil. Next, from Redino Gumayagay. Pogi o matalino? Matalino. Bakit? Anuhin mo naman yung pogi kung wala namang laman ng utak. Sa bagay. Kahit pangit kung matalino, mas ano. Next, from Nicole Hope Salvador. Mayaman o madiskarte? Madiskarte. Bakit? Kahit hindi ka ba naman mayaman, kung may madiskarte ka, mas maganda ang takbo ng buhay mo. Kahit mayaman ka, kung wala kang diskarte, useless. Sama. Okay, next. From Donna Bergonia. Stay o let go? Ag-stay Let ka, go. no? Bakit? Kasi, alangan naman, halimbawa pag may problema ka, panatilihin mo na lang ba yung problema sa'yo? You must have to move on, diba? May pa-English si Mother. Next. From Kenneth Rosario Foronda. Maputi o maitim? Maputi. Maputi. Apa yung naroon ng isip ni Papa? Diyak mo naman. Okay. Next. From Alexa Axel. Dax na pangit o pogi na juice? Dakil ka no, nga pangit, no? Guwapo nga batit. Wapo ang hasit. Okay, next ulit, malapit na. Last 1, 2, 3, 4, 5, 6. Last 6 question. From Rain Lalin Peralta. Maputi o maitim? Maputi. From Sir Genesis Nasim Cordova. Wet o bibig? Bibig. Ba't Hindi bibig? naman nakikita yung kwet. Okay. From Sir Genesis ulit, Genesis Cordova. Iika-ika o uubo-ubo? Uubo-ubo. Bakit? Ano ba pinagkaiba ng iika-ika sa... Ika yung ano, parang hindi naaalis pangit tignan. Yung ubo pwedeng maging huminto yun. Bakit hindi pwedeng huminto yung ika-ika? Okay, next. From Genesis Nasin Cordova ulit. Mapapahiyaw o mapapaungol? Mapapahiyaw. Bakit? Sa sobrang kasiyahan, siyempre, mapapahiyaw ka. Kaysa yung pauungol-ungol aso. Okay. Next, from Kuya Leo ulit. Ang daming tanong ni Kuya Leo. From Mark Leo Kabansag. Lakas o pigsa? Pigsang busali. Madyaan mo, lakas o pigsa? Lakas. Okay, last question for today's video. From Reyna May Gragasin Bunyo. Gate 1 or Gate 3? Ako sasagot nito. Siyempre, Gate 1. Pero sa Gate 3 kasi yun talaga yung tambayan ko nung college ako. So, mas lamang sa akin yung Gate 1. Talpasin, nagkwarta. So na nga po nagtatapos yung ating video for today. Salamat sa lahat ng mga nag-comment sa status ko. And kung nagustuhan nyo itong video na to, mag-comment lang kayo. Kung gusto nyo pang makasama ko si Mama sa vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notif bell para updated kayo sa aking mga video. Once again, this is Madam Tonyang na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zenaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ang ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will, gamitin natin ito. Bye! Bye-bye ka na. Bye-bye.